Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Nido. Taong 1959, Liliw, Laguna. Itong mga panahong ito, nasa edad 40 anyos na itong si Manoy Nido. Hindi man gaanong marangya ang pamumuhay, na itatag naman niya ng maayos ang kanyang pamilya. Dahil sa lumaki siyang relihiyosong tao, walang linggo na hindi siya sumasamba. Halos araw-araw nga noon nananalangin siya sa paniniwalang yon ang magbibigay sa kanya ng magandang kaisipan sa buong maghapon niyang pagtatrabaho. Marami rin siyang nakamulatang paniniwala at isa na rito ay ang pagpanhik sa bundok Banahaw para kumuha ng tubig panggamot. Dumadaloy sa paanan ng bundok ang isang maliit na ilog na siya namang pinaniniwala ang tinitirhan ng isang diwata. Sa panahon nila Manoy Nido, meron doong nakatayong isang napakataas na puno na tinatawag nilang dao. Ang mga ugat nito dinadaluyan ng tubig na siya namang nagbibigay ng hiwaga sa lugar na yon. Tuwing tagsibol ng bunga nito, kumakalat yon sa kabuuan ng lugar. Ayon nga kay Manoy Nido, na tuwing Biyernes Santo nadadatnan nila ang ilog na punong-puno ng nabubulok nitong bunga. Kalimitang tinatawag nila yung bulaklak ng langit o mas kilala sa tawag na Gumamela Celis. Pero para sa kanya, isang pangkaraniwang karga na lamang ang ganoong uri ng biyaya. Huwag sana kayong magkakamali ng unawa. Malakas ang taglay na swerte at proteksyon ng bulaklak ng langit. Sa estado kasi ni Manoy Nido, likas na pangkaraniwan na yon sa kanya. Gawa ng kung iisipin, aanhin niya pa ang ganoong uri ng karga kung marami naman siyang buhay na mutya. Dagdag pa niya na, sa halos ilang dekada na niyang pagiging antingero, napatunayan na niya ang bisa nito. Ultimo ang isang pirasong Gumamela Celis na walang kalakip na dasal, kayang magligtas at magbigay ng swerte sa tao. Pero syempre, iba pa rin kapag may dasal. Sa pagpasok ng buwan ng Abril, kasalukuyan ang naghahanda si Manoy Nido para sa nalalapit na pagsapit ng Biyernes Santo. Isang lugar lang noon ang kanyang destinasyon at yon ay ang ilog na nasa paanan ng bundok Banahaw. Alam ni Manoy Nido na hindi yun inaasahan ng mga kapwa niya antingero, kaya na may saabot ng kanyang kakayahan, pinili niyang ilihim ang tungkol sa kanyang plano. Dahil sa wala naman siya noong ginagawang kakaibang paghahanda, inakala ng mga kakilala niya isang bukod tanging mutya ang kanyang kukuhanin. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin dahil sa wala naman siyang pakialam sa kung ano ang isipin nito sa kanya. Isang linggo bago sumapit ang Biyernes Santo, maraming antingero na ang pilit na nakikipag-usap noon kay Manoy Nido. Minsan nga dinadayo pa siya nito sa kanyang trabaho para lamang makahingi ng payo. Siyempre, dahil sa kilala naman niya ang mga taong yon, hindi niya ito tinatalikuran. Kapag kaya niyang tumulong, ibinibigay niya ang abot ng kanyang makakaya. Ang tanging iniiwasan lang niya ay yung mga tanong ng mga ito na merong kaugnayan sa gamit na kanyang kukunin. Lingid kasi sa kaalaman ng karamihan, hindi nakatuon ang kanyang interes sa mga mutya, bagkus ay sa isang uri ng bato na nasa loob ng puno ng dao. Naniniwala si Manoy Nido, yon ang nagbibigay ng kakayahang makapanggamot sa tubig na dumadaloy dito. Ayon sa kanya, na kung makukuha niya ang bagay na yon, mas lalong madadagdagan ang kanyang kakayahan na makatulong sa mga nangangailangan. Ang tanging inaalala lang ni Manoy Nido ay yung tribo ng mga katutubong naninirahan sa itaas nito. Malakas ang kanyang kutob na ang mga katutubong yon
kumukuha ng tubig panggamot sa ilog. Dahil sa ganoong sitwasyon, halos maglalabing 1 buwan ang pinag-iisipan ni Manoy Nido kung kukunin niya pa ba ito. Kahit malapit na rin ang Biyernes Santo, hindi pa rin siya gaanong sigurado sa kanyang gagawin. Sa paglipas pa ng mga araw, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang maghihintay. Isang hapon, habang papauwi na siya noon galing trabaho, nakasalubong niya yung isa sa mga kababata niya na palaging bumibisita sa pamamahay nila. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung lumapit habang masayang bumabati. Nang marinig naman ni Manoy Nido ang sinabi nito, dali-dali naman niya yung nilapitan sabay wika roon ng, "May gagawin ka mamaya? Pumunta ka sa bahay ko. Inom tayo." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Yun nga ang pakay ko kung bakit kita sinundo eh. Mauna ka na, Nido. Bibili lang ako ng mga kailangan natin. Tamang-tama, marami tayo ngayong pag-uusapan." Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung naglakad patungo sa karatig lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ipinagpatuloy lang naman niya ang kanyang paglalakad hanggang sa hindi naglaon, narating na nga niya ang pamamahay niya. Habang hindi pa noon dumarating ang kanyang kaibigan, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang tumulong sa mga gawaing bahay. Ilang oras pa noon ang lumipas, pagtungtong ng 6:00 ng gabi, dumating na nga ito bitbit ang 2 galon ng tuba. Meron din yung daladalang manok na siya namang ipinaluto nito sa kanyang asawa. Sa pag-uumpisa ng inuman nila, naging maayos naman ang lahat. Pawang kwentuhan, tawanan at pag-uusap ukol sa mga gagawin nila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo nakakaramdam na ng kalasingan itong si Manoy Nido, napansin naman niyang unti-unti nang nabaling ang kanilang mga paksa tungkol sa mga mutya. Noong una, hinayaan lang naman niya yon, pero hindi naglaon nang maramdaman na niyang tinatanong ng kaibigan niya ang tungkol sa bagay na kanyang kukuhanin. Doon na siya umalma. Naniniwala kasi siya na ang detalye ukol sa bagay na yon maaaring magdulot ng panganib sa oras na makuha ito ng mga taong ang tanging iniisip lamang ay ang pangsariling kapakanan. Dagdag pa niya na, ultimo sa sarili niyang pamilya, hindi niya yon ipinagsasabi nang sa gayoy maiwasan ang anumang hindi inaasahang pangyayari. Pagtatapat pa ni Manoy Nido na wala naman talagang espesyal sa bagay na yon, kaya labis siyang nagtataka kung bakit itinatanong yon sa kanya ng iilan. Matapos namang marinig ng kaibigan niya ang kanyang pagtutol na ilahad ang tungkol sa kukuhanin niyang gamit, wala naman yung ibang ginawa kundi ang mapatahimik. Maya-maya pa, nang masipat naman niyang medyo kalmado na ito, mahinahon naman niya yung inabisuhan ukol sa kanyang dahilan. "Pasensya ka na, Tano. Sa ngayon, hindi ko talaga pwedeng sabihin. Pero makakaasa ka. Pagkatapos ng Biyernes Santo, ikaw ang unang makakaalam nito. Huwag ka lang umasa ng mataas. Baka nga, mas malakas pa ang karga na kukunin mo." Wika ni Manoy Nido sa kainuman niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang tahimik na umiinom. Hindi naglaon nang malapit na nilang maubos ang binili nitong tuba, nagdesisyon na silang magpahinga upang makapaghanda na sa kanilang mga trabaho kinabukasan. Sa pagsapit ng madaling araw ng Biyernes Santo, habang nagpapahinga ang karamihan, tahimik namang pumunta sa bundok Banahaw itong si Manoy Nido. Sa pagkakatanda niya, nasa 1:00 pa lamang noon ng umaga, kaya na may napakadilim pa. Bagaman mahina ang liwanag ng buwan, kampante naman siyang tinahak ang daan na walang kahit na anumang dala
na makapagbibigay liwanag sa kanya. Para kay Manoy Nido, mas mainam na maglakad na walang dalang sulo upang hindi niya maagaw ang atensyon ng mga taong naghahanda sa pag-akyat ng mga ito sa bundok. Makalipas pa ang kalahating oras na paglalakad, doon na nga niya narating ang paanan ng bundok na merong umaagos na ilog. Paglapit naman niya sa pangpang nito, agad naman niyang tinikma ng tubig habang pinagmamasdan ang buong paligid. Manamis-namis ang lasa ng tubig na yon ayon sa kanya. Kaya ora mismo, naniwala siyang dumadaloy ang tubig na yon sa batong nasa loob ng puno ng dao. Nga pala, munti ko nang makalimutan. Kaya nalaman ni Manoy Nido ang tungkol sa pag-iral ng batong yon ay dahil sa libretang kanyang nabasa noong bata pa lamang siya. Ipinamana yon ng kanyang ama na siya namang nakuha nito sa isang ermitanyong minsang nanirahan sa bundok ng Banahaw. Pagtatapat pa ni Manoy Nido, marami pa siyang natuklasang kakaibang gamit sa lugar na yon. Pero ang batong tinatawag ng kanyang amang usbong ang siyang nakakuha ng kanyang interes sa lahat-lahat. Base sa kanyang nabasa, napakamakapangyarihan ng gamot na yon na halos lahat ng karamdamang alam ng mga tao kaya nitong mapagaling. Parang kulam, engkanto, sumpa at kung ano-ano pa, napakadali yung malunasan ng batong usbong. Yun nga lang, para makuha ito, meron kang iilang kinakailangang isakripisyo. Isa na roon ay ang kaligtasan ng tribo at ng mga magsasakang kumukuha ng inumin sa lugar. Napag-alaman niya ring madaling mamatay ang bato kapag hindi yon nakalubog sa tubig na dumadaloy sa kalikasan. Kung iisipin kasi, paano niya yun matatangan kung kakaibang kasunduan ang kinakailangan nito para mabuhay? Taliwas kasi sa ibang karga, yon ang naging palaisipan para sa kanya kung papaano niya yon tatanganin. Dagdag pa ni Manoy Nido, mas madali sana kung mga buhay na kataga lamang ang pakaing dasal para rito. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, taimtim naman siyang nag-alay ng dasal sa lugar na yon. Matapos naman niya yung gawin, dahan-dahan na siyang tumawid ng sapa para marating ang kinaroroonan ng puno ng dao. Habang binabagtas ni Manoy Nido ang daan, wala naman siyang ibang nararamdaman kundi ang pagiging kampante sa lugar na yon. Isa yung magandang senyales na wala doong naninirahang masamang uri ng nilalang. Maya-maya pa, paglapit naman niya sa puno ng dao, tahimik naman niyang pinagmasdan ang bawat ugat nito. Lumubog din siya noon sa tubig sa paniniwalang nasa mga ugat sa ilalim ang batong yon. Subalit sa kanyang ginawa, nanatili siyang walang ideya sa mismong kinaroroonan nito. 3 oras pa noon ang lumipas, nanatili pa rin siyang bigo. Nang mapansin naman niyang malapit nang sumapit ang bukang liwayway, unti-unti naman siyang nawala ng pag-asa buhat sa paniniwalang nawawala ang batong yon sa oras na nasisinagan ito ng araw. Hindi naglaon, nang mapagtanto naman niyang wala na siya doong magagawa, napilitan na lamang siyang mapaupo sa pangpang, tulalang pinagmamasdan ang pag-agos ng ilog. Akala niya hindi na niya makikita ang bato, pero ilang segundo pa noon ang dumaan, meron siyang nakitang isang matanda na nagsasalok ng tubig sa itaas na parte ng ilog. Pagtitigan naman nilang dalawa, dali-dali naman siya doong lumapit para magtanong. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Nandyan lang yan. Hanapin mo sa ilalim mismo ng tubig. Alam mo kasi hindi yan nananatili sa puno ng dao kapag Biyernes Santo. Pero sana manong, kapag nakita mo na, huwag mo namang kunin. Mahalaga yan para dito sa amin. Kaya sana maunawaan mo." Nang marinig naman ni Manoy Nido ang sinabi ng matanda,
Tumango lang naman siya, pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Sa puntong yon, tuluyan na siyang nawala ng interes na kunin ang bato. Kung gagawin niya kasi ito, magiging katawa-tawa na lamang ang pagiging isa niyang antingero. Sa sukdulan kasi ng kanyang kaalaman, naniniwala siya na ang mga katulad niya hindi nagiging pabigat sa ibang tao. Ang ginagawa nila ay pumrotekta upang mas maging magaan ang buhay ng mga taong kanilang nasasakupan. Sa pagbalik naman niya sa gitna ng ilog, agad namang bumungad sa kanya ang isang kulay berdeng bato na napakakinis. Noong una, inakala niyang hindi yun gumagalaw, pero pagsilay niyang naglalakad ang batong yon, doon niya napansin ang alimangong nagpapasan dito. Habang pinagmamasdan niya ang alimango, dahan-dahan namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang meron yung kakaibang kulay. Wala rin yung mga panipit na parabang wala yung kakayahan na protektahan ang kanyang sarili. Subalit sa paglapit naman sa kinaroroonan niya, ng matandang katutubo, mariin naman itong inilahad na mas mainam na wag niyang mamaliitin ang alimangong yon. Maaaring maliit man ito, pero ang kakayahan nito ay sapat na para pumatay ng isang baryo. Base sa salaysay ng matanda, na sa oras na nasisindak ang alimangong yon, naglalabas ito ng lason na mabilis na kumakalat sa lahat ng elemento. Hindi nito kayang maapektuhan ang hindi nito punteriya, pero yung nilalang na nagtangkang kumuha sa kanyang binabantayan, maaaring madamay maging ang lahat ng kalahi nito. Sa puntong yon, wala na itong nagawa kundi harapin ang kanilang katapusan. Dagdag pa ng matanda na nagpapakita lamang ang batong usbong sa mga taong pinagkakatiwalaan nito. Mapalad ka, Manong. Isang siglo na ang nakakaraan magmula noong nagpakita ang batong yan sa kagaya mong tao. Ngayon masasabi ko, meron pa namang iilang mabubuti sa uri ninyo. Pero hindi magtatagal, magiging madalang na ang mga katulad ninyo. Ay, pasama na ng pasama ang mundo. Mas inuuna na ng mga tao ngayon ang mga makamundong bagay kaysa sa kanilang paniniwala at pananampalataya. Gayunpaman, hindi ako isang propeta na makapagsasabi ng kanilang kahihinatnan. Wika ng matanda sa kanya. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin dito sa isang kisap mata na wala ang batong yon. Yung matanda naman biglang lumundag ng napakataas at kasabay nito ang parang bula nitong paglaho sa hangin. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napaupo na lamang siya sa pangpang ng ilog, tulalang-tulala na nagmamasid sa kawalan. Sa sobrang pagkagulat niya sa mga nangyari, halos inabot siya ng 1 oras bago bumalik sa normal ang kanyang pag-iisip. Dahil sa ganoong kaganapan, nagdesisyon na itong si Manoy Nido na bumalik na sa kanyang pamamahay. Wala man siyang nakuha pero nagpapasalamat pa rin siya buhat sa ganoong karanasan. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang buhay. Akala niya yun na ang magiging huli niyang gagawin sa buwan ng Abril, pero nang makarinig siya ng usap-usapan ukol sa baryong nasa itaas ng ilog, doon siya kinabahan. Ayon sa mga taong nag-uusap, hindi imposibleng merong maganap na digmaan sa lugar na yon. Ang mga katutubo kasing naninirahan doon, nagkaroon ng alitan laban sa pamilya ng mga aswang na nakatira sa dulong parte ng liliw. Wala silang ideya kung ano ang dahilan, pero naniniwala ang mga ito na dahil lang yon sa pinagtatalunan nilang sapa. Matapos naman itong marinig ni Manoy Nido, agad naman siyang umuwi para maghanda. Kahit hindi niya kasi kilala ang mga taong yon, naniniwala siya na dapat nila itong tulungan. Alam din niyang hindi nagbibiro ang mga taong narinig niyang nag-uusap, gawa ng nasisiguro niya
katulad niya yung mga antingero. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, nang akmang aalis na siya sa kanila, sakto naman ang pagdating ng kaibigan niya, dala-dala ang mga gamit nito. Paglapit naman ito sa kanya, seryoso naman itong inilahad ang tungkol sa hangarin nitong sumama. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Manoy Nido kundi ang sumang-ayon. Mahirap man kasing sabihin pero aminado rin siya noon, kailangan niya ng tulong. Maya-maya pa, habang binabagtas naman nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga katutubo na hangad nilang tulungan. Ayon kay Manoy Nido na hindi naman niya kilala ang mga taong yon pero hindi niya kayang magbingi-bingihan ukol sa mga bagay na kanyang narinig. Sa oras kasi na meron doong nangyaring masama tapos wala siyang ginawa, nasisiguro niyang sisisihin niya ang kanyang sarili dahil sa mga nangyari. Nang marinig naman yon ng kanyang kaibigan, tumawa lang naman ito habang inilalahad sa kanya na kahit saan mang lupalop siya mapadpad, hindi siya nito iiwan. Nang marating na nila ang tribo, nadatna naman nila ang mga katutubo na naghahanda. Nagkaroon din yun ng pagtitipon sa gitnang bahagi ng kanilang komunidad kung saan doon nila nasilayan ang iba't ibang uri ng sandata na tangan ng mga ito. Bago nito sinimula ng pagbabahagi ng kanilang plano, gumawa muna yon ng ritual sa pakikidigma upang masigurong gagabayan sila ng kanilang diwata sa lahat ng oras at pagkakataon. Matapos naman nila yung gawin, agad naman itong inilahad ang tungkol sa nalalapit na panganib na daladala ng kanilang mga kalaban. Habang nagmamasid naman noon sila Manoy Nido, napansin naman nila noong kahit nasisipat na sila ng datu ng mga ito, tila bang hindi pa rin sila nito binibigyan ng pansin. Hindi naglaon, matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung lumapit sa kanila habang inilalahad ang taos-puso nitong pasasalamat buhat sa kanilang pagdalo. Nang marinig naman ito nila Manoy Nido, taos-puso naman nilang tinanggap ang pasasalamat nito. Ilang oras pa noon nang lumipas, umusad na ang kanilang pangkat patungong ilog. Doon na sila nagbantay sa mga nilalang alinsunod sa utos ng kanilang datu. Nang marating na nila ang lugar, tahimik naman nilang binantayan ito, lalong-lalo na ang batong usbong na nasa loob ng puno ng dao. Upang maging maliwanag din ang paligid, nagtarak sila doon ng iilang mga sulo na siya namang nagbigay ng liwanag sa kanilang pangkat. Sa kanilang pagmamasid, wala naman silang ibang nakitang kakaiba. Akala ni Manoy Nido magiging pangkaraniwan lang ang gabing yan, pero pagtungtong ng hating gabi, doon na nag-umpisang mag-iba ang ihip ng hangin. Sa isang iglap, nakarinig sila ng mahinang paghuni na siya namang agad na sinabayan ng mga alulong at pagsitakbuhan ng mga nilalang. Pagtapos ng mga ito sa mga masusukal na kakahuyan, doon na bumungad sa kanila ang nasa humigit 20 aswang na walang habas na tumatakbo papalapit. Matapos naman nila yung masilayan, buong puwersa naman nila yung sinalubong gamit-gamit ang kanilang mga sandata. Sa isang kisap mata, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng kanilang pangkat at ng mga aswang kung saan agad namang tumambad kay Manoy Nido ang dami ng mga kasama nilang bumulagtas sa lupa nang wala ng buhay. Ilang minuto pa lang noon ang dumaan pero marami nang namamatay. Dahil sa pangyayaring yon, pilit naman niyang ginawa ang lahat ng kanyang makakaya upang malipol ang mga kalaban nila. Sa loob ng 1 oras na paglalaban, awa naman ng Diyos, nagawa nila yung maubos. Subalit kahit nagtagumpay noon ang kanilang pangkat, hindi nila maipagkakaila ang dami ng kasama nilang nag-alay ng buhay. Gayunpaman, naging madali na lamang para sa kanila
na yon ay tanggapin sa kadahilan ng alam naman nila na hindi nasayang ang bawat sakripisyo ng mga ito. Matapos ang mga pangyayari, minabuti naman nilang bumalik sa tribo. Akala ni Manoy Nido doon na magtatapos ang lahat pero lingid sa kanyang kaalaman, aabutin pa pala ng ilang araw ang kanilang pakikipaglaban. Mabuti na lang, tumulong noon ang mga kapwa niya ang tingero kaya naging matagumpay ang kanilang pakikibaka. Magmula noon, itinuring ng katribo si Manoy Nido ng datu at ng angka nito. Hanggang sa kanyang pagtanda, naging kaisa na siya sa lugar at ni minsan, hinding-hindi niya makakalimutan ang tungkol sa bisa ng banal na tubig ng Banahaw. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko karamihan sa inyo namamanata talaga, no? Diyan sa bundok ng Banahaw na yan. Kasi marami na talagang napatunayan yan. As in, sobrang dami na. Bata pa lang yung lolo ko sa father's side. Talagang pag sinabing galing Banahaw, sobrang legit yon. Lalo na yung ilog dyan, tas kukuha ka ng tubig. Ang malupit nito, sa dinami-raming antingerong nag-eksperimento tungkol dun sa tubig na yon, marami sila na pagsama-samang iba't ibang klase ng dasal. Tapos nakumpleto namin yon. Well, sa angkan kasi namin gumagapang talaga yan eh. Nagsimula yan sa lolo ko. Meron din yan nung 4 evangelista, palad ng birhen. Tapos ito nga, yung tubig ng Banahaw. Kumpletong-kumpleto yon. Kaya kapag mahal na araw talaga, marami talagang sumasadya dyan sa bundok na yan. Yung iba lumulublob, yung iba kumukuha ng tubig. Pero yung nakukuha nilang tubig, hindi nila yung basta-basta nagagamit. Bakit? Kasi sinasabi rin mismo ng mga nasa lokal na effective nga yung tubig na nandoon sa bundok Banahaw kapag lulublob ka. Pero kapag kukunin mo yon tapos dadalhin mo sa ibang lugar, mapapagana mo yon kapag meron kang kompletong dasal. Yun lang yung medyo mahirap dito sa bundok ng Banahaw eh. Kasi yung ibang ginagawa, magigib ng galon-galon tapos ipapaligo nila sa bahay. Hindi natatalab yun. Ang maganda gawin nyo, kumuha kayo ng galon-galon tapos dasalan ninyo. Yun kung may mahanap kayong dasal. Kung yung iba naman sa inyo interesado na magkaroon ng tubig tsaka dasal, punta lang kayo sa community ko. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.